Ito guys, oh, panoorin nyo. Ahas na tumatay. Ngayon lang ako nakakita ng ganito ah. Ilang taon na ako dito sa mundo. 22 years old na. Ngayon pa lang ako nakakita sa buong buhay ko. Grabe. Patay din pala yung ahas. Grabe. Ang dami pa niyang tinain. Grabe. Sabi nila, yung tae daw ng ahas, pag natuyo daw yan, puting-puti daw yan pag natuyo. Parang plastic. Ano ba yung mga kinakain ng ahas? Mga plastic. Yun guys.